lapas mga kamandaragat. Ganitang pagila kasi medyo malaki ang nahuli. Bag! Mga sabay mga kamandaragat. Sabay-sabay no. Another one. Go! Kailangan hindi pipersahin ng paghila kasi pag pinarsa nalalagot po yung ano, yung line. Dalawa? Paras meron? Bulbul ang pain! Bulbul!
sa harap ang isda ay. Dali na naman. Sabi. Dali na naman. Mga kamandaragat, sunod-sunod na. Kapag may tiyaga talaga, may nilaga.
Pauwi na kami kasi medyo lumalaki ng mga alon. Medyo ayos na rin yung nahuli namin, kaya uwi na kami, tanghali na rin naman. Mandaragat, dito na kami sa tabi. Salubungin mo. Salubungin mo. Mga kamandaragat. Yung mamimili ni Kiawi, nakasalubong na kaagad oh. Eh, tataas natin ang bangka. Oh, usok ay. Diyan, sa matambok na yan. Yan mga kamandaragat. Dito na kami sa tabi. Yan, dyan. Paano ang kilay mo? Paano yan? Kailan? Ngayon lang? Nasa kuman yan. Eh, nabuti ka na mata. Nasa kuman yan. Doon kayo sa una. Kaya hulahin mga kamandaragat to. Asa kaya lang ang buyahan eh. Balik siguro yun dyan na kuhan. Nakuha ko din yung camera nito. Labong sila siya. 10 kilo yan. Hindi sa camera magbibili. Ay, 10 kilo. Hindi sa camera magbibili. Sabihin mo nga pala. Ayaw pa dyan yan.